Hello mga kapogi, welcome back sa aking channel. Ayan, ngayong araw na to ay magbebenta ba ako or kukulak ko pa rin tong sapatos na to guys. Ating content ngayon ay tungkol sa aking mga collection ng sapatos. Okay, patapusin muna ang intro to. Intro, pasok intro. I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Alright, ayun po, good morning po sa lahat at good morning po sa aking mga subscribers and welcome back sa aking channel guys. Ngayon guys, ibibenta ko po ba ang aking mga sapatos or i-collect natin guys. Ito guys, papakilala ko ang aking mga sapatos guys, unti-unti kasi mahilig din ako sa mga sapatos, kaya sa mga mahilig sa sapatos dyan, kaway-kaway po kayo sa mga sapatos. And kita nyo lang po akong simple pero hindi ko talaga masyadong nilalabas lahat ng mga sapatos ko guys kasi mula nung nagtrabaho sa isang company na mga sapatos, nahili ko na rin. Kaya ito guys ang aking mga collection guys. Ito guys, sapatos ko to guys, matagal-tagal na rin to, almost ilang taon na 2000 siguro. Ayun guys, ano siya, slip-on. Pero ano lang siya, easy to wear siya. Hindi ko na kailangan pagkitin kung anong brand ko guys, kaya yun. Ito guys, kung gusto nyo bilhin nyo na. Joke lang, hindi. Ito, isa din sa production ko na parang mahilig din ako sa walang sintas. Ito, medyo putas na rin to kasi ewan ko anong nangyari dito kasi itong time na hindi ko na alam kung anong nangyari dito sa bulis. Pero ito guys, pwede pa naman to. Maganda pa rin sa guys yung pagkakaroon sa akin. Ito yung ilang bagay ito sa mga short. Kaya ito yung slip-on. Okay, next natin guys. Ito naman guys. Puti naman. Amazing! Kaso nagkulay yan sa parang dirty white. Kaya ito hindi ko masyado sinusuot to. Matagal ko nang hindi sinusuot to. Siguro mga 1 year may get na rin hindi ko sinusuot. Kaya medyo mabigat kasi siya sa paa. Kaya ito, gusto nyo bilhin guys, bilhin nyo na. 7.5 to guys. Kaya naghihirap na ako, bibenta ko na to guys. Ito po guys, kulay puti. Ayan, pamay na lang po. Ayan. Okay naman to guys, bagay naman sa lahat kasi nahihilig din ako mag-sort. Ay, nakikita nyo naman na lagi ako mag-sort ng mga video. Kaya nito. Ito guys, puti. And then, ito naman guys, medyo bulky to. Ito yung sapatos dati. Pero hanggang ngayon, almost siguro mga almost 5 years, mahigit 5 years. Tignan nyo po, buo pa rin yung buo pa rin yung sole niya. Tapos yung kanyang bulky kasi gusto ko nung nagustuhan ko to, mahilig sa mga shorts. Kaya ayun, bagay na bagay din sa akin to kasi yung short talaga ako. Ayun, medyo bulky siya. Size 7.5 din to guys, 7.5. Alam niyo na sa mga 7.5 yan. Bilhin natin guys. Mura lang guys. Ayan, ito guys, mahilig din ako sa mga red. Ayan, red at saka black and gray. Next, ito naman guys, may kwento. Ayan. Ito kasi yung time na to, may customer ako dati Chinese.
bumili siya sa akin ng dati sapatos. Tapos, sabi niya sa akin, talas ka. Ay, sabihin daw ko sa katapon na. Pero sabi ko, sayang. Kaya kinuha ko na lang siya. Sayang naman ako. Pero hindi siya rin masyadong sinusuot kasi medyo malaki siya. Almost 8 and half po. Baka 8 and half. Kung gusto niyo pang bilhin guys, 8 and half. Sabihin niyo lang po sa akin. 8 and half, may ito, parang collection ko rin nito guys. Kaya mahilig din ako sa sapatos nito kasi nung natrabaho ko dito sa kumpanya nito, ang gusto ko sila kasi malambot sila yung products. Next. Ito naman guys, ito paborito kong sinusuot. Ito naman, Pablo Black. Kasi mahilig din ako sa black, kaya ito, malambot siya din guys, malambot siya. Pero hindi siya ibang ano din siya, ibang brand din siya, pero isang kumpanya rin. Pang ano to, pang sport siya, pero pang casual talaga siya. Malambot sa loob. Lalo na sa pang walk, ganda. Super lambot sa loob. Meron siyang parang gel na siya. Ayan. Ano naman to, size 7 din to 7. Kasi ito yung lalo kong sinusuot pag umaalis ako ng malambot. Pag nag-short. Wow! Tapos ito naman guys, sa paborito ko sinusuot to kasi may video mo ito black sa kawal. Kaya kung binigyan siya is color black and white. Ganda rin ito guys, almost ilang taon na rin siya sa akin, siguro almost 3 years or 2 years may get. Hindi ko na matandaan, basta sobrang tagal na rin ako dito. Kaya ito guys, black and white, tapos yung lace niya is black. Ayan, same thing, 7, ano size nito? Size 7 to size 7. Kaya maganda rin ito guys kung sinusuot mo pang short. Tsaka pang pantalon, excuse. Ito guys, pamain na lang po, size 7. Naghirap na ako guys, kaya pwede nyo pumbilihin guys. Pamain na lang sa comment below. And, ito guys, ito po yung may bago akong baby ngayon. Baby. Ito po ay binigay lang sa akin guys. Napakabait nito guys. Hindi ko na kailangan pinag-son kasi ano sa akin. Kaya, alam mo, Mr. JB. Alam mo kung sino ka sa Mr. JB. Maraming salamat sa iyo mga dahil may bago po ang baby ngayon guys. Ito na guys, in 3, 2, 1. Ito guys, ito. Bagong-bago pa po siya guys, from Adidas siya. Adidas. Ano siya, mid-cut. Ayun, napakaganda oh. Tapos meron pa siyang tag, ayan, hindi pa siya nusuot kasi parang gusto ko siyang i-vlog. Tapos kaya yung tema ko is more on shoes. Eh, eto guys, meron siyang tag, ayan. Ganda na siya, promise. Hindi ko alam kung maggamit ko pero hindi ko na kailangan sabihin, ay hindi ko na tanongin kung magkano. Pero mas maganda ako, gusto ko siya nusuot. Kasi mahilig ako sa black. Black, meron siyang lining na kulay red, ayan. Ito guys, yung isa. Kamay na lang po, 10,000 po. Jasmine, ayan, pa-konti lang po. Pero maganda siya. Maganda siya sa ano siya. Sinaray ko na isang araw, tapos nilevel siya. Pag umuulan, pwede naman siya. Tapos medyo bagyo rin siya dito sa nagiging. Pero maganda siya. Kaya, sa nagbigay at nagpasalubong sa akin, maraming salamat. Super thankful ako sa kanya. Alagaan ko talaga siya sa inyo. Wala ko talaga is mga sapatos. Kahit lang kita niyo ako simple guys. Kaya wala talaga ako mga sapatos. Ayan, lahat po ito guys ay collection po. Kaya hindi ko sila ibibenta kahit ito na mangyari. Kahit maghirap man ako kahit wala ako pera. Kasi ano may mga memories. Ito may memories to kasi binigay na sa akin. Kaya alagaan ko talaga. Kapag binigay sa akin, naalagaan ko. And ayan, maraming salamat po at sana po yung magustuhan yung aking content for today. And sana po guys at bigyan nyo ako ng like, share, and comment guys. At huwag nyo pong kakalimutan i-subscribe ang aking channel guys, Edward Laksina Kapogi. At muli, at sa susunod na content guys, abangan po, huwag nyo lang tikit kalambang lang guys. All notification lang, click nyo lang yung bell. And sa lahat po ng mga nanonood dyan, maraming salamat po sa inyo. And ito po si Edward Laksina at nagsasabing, pogi ako, pogi ka, pogi tayong lahat dahil ako siyang si Pogi. Paalam po guys, see you around!